Kumusta mga kaguro? Andito na naman kami para bigyan kayo ng tips na makakatulong sa inyo sa online learning. So ngayon, ang ipapakita ko sa inyo ay mga tips para gamitin ng SISO. Diba nung unang tinuro namin paano gumawa ng account, paano mag-add ng klase. Tapos yung nakaraan, nagbigay naman ako ng sample activity. So ngayon naman, ang gagawin natin, bibigyan ko kayo ng tips para mas mapadali ang pag-manage ninyo ng SISO. Okay? So una, pwede na ninyong i-direct link ang students to an activity. Pwede din ninyong i-tag ang mga folders ninyo depende sa mga activities na gusto ninyong gawin. At pwede rin ninyong i-print ang activities para pwede nilang i-complete offline. So halimbawa, may mga estudyante kayong walang computer. So pwede ninyong i-print yung activity at ipadala sa mga bata. At pwede rin na ngayong i-organize nyo ang inyong mga folder ng mga activities, halimbawa per unit, pamilya, pagkain, celebration. So, para mas madali nyong makita, next time, pag gusto nyong i-assign sa bawat klase, mabilis na lang. Okay? So, tara, tingnan natin paano ito mag-work. Okay? So, punta tayo mabilis sa SISO. So, actually, ito, naka-login na yung SISO ko. So, una, how to directly link students to an activity. Halimbawa, iba-iba naman tayo ng ginagamit na platform, di ba? Pwedeng ikaw ay nag-Google Classroom. Ako, ang ginagamit namin sa aming district ay Canvas. So, kung nag-Google Classroom ka or Canvas, pumunta ka lang dito sa 3 dots sa kanan, sa baba. I-click mo at hanapin ang share item. Okay? So, pag-click mo ng share item, may lalabas na link na pwede mong i-copy, right-click, copy, at i-paste mo sa Google Classroom or sa Canvas. Kung halimbawa naman, ano ba itong embed code? Halimbawa naman, yung SISO ay embedded na siya or naka-integrate siya sa inyong learning management system. Halimbawa, Canvas, naka-integrate doon. So, tanungin nyo ang inyong district or IT, naka-integrate ba ang SISO sa LMS natin? So, kung naka-integrate, i-embed nyo lang itong activity na ito, ang code na ito, tapos malilink na siya kaagad doon. Makikita nila, doon nila pwede mismong gawin yung SISO sa LMS ninyo. So, yun yung embed code. Okay? So, yun yung number one na tip. Directly link students to an activity. Pangalawa, tag folders in the activities tab. So, halimbawa, punta tayo sa activities tab dito. Nakikita nyo itong activities tab. Okay? So, meron ng mga folder dito na pwede nyong i-click. Okay? At pwede kayong mag-create ng folder. So, halimbawa, gusto ko pagkain. Kasi menu itong ginawa ko, di ba? Tapos pwede rin tayong pumili ng kulay. Okay. So, ilalagay ko to, create folder. Ay, okay. Okay. So, ngayon, dahil naka-create ka na ng folder, pwede mong ilagay doon itong activity na ito. So, halimbawa, ito siya. Pupunta ulit ako sa activity na ito. Okay. Klinik ko siya. So, ibig sabihin, mapupunta doon itong activity na ito. Okay? So, subukan nga natin. Pumunta tayo ngayon sa folder. Pumunta tayo sa pagkain. Tapos lalabas na yung activity. So, nakikita nyo sa taas, meron na tayong folder na pagkain. So, ibig sabihin, mahanap po to sa folder na pagkain. So, ito naman, makakatulong lang para mas organize tayo as teachers, di ba? So, at pati yung mga estudyante, sasabihin mo rin sa kanila, o, pagpunta nyo sa SISO, just look for the pagkain folder. Nandun yung activity nyo. Okay? So, depende naman, pero ito, depende naman sa inyo kung paano nyo gagawin yung klase ninyo. Pero ito is just to make it more organized for the kids. Okay? Susunod, print activities to be completed offline. So, hindi naman lahat ng mga bata merong internet. Hindi rin naman lahat ng bata ay nakaka-access ng internet real-time or mabagal ang internet or sira ang computer. Ginang, paano ko magagawa yung SISO? Okay? Pati yung cellphone ko hindi nag-work. So, anong gagawin? Pwede nating i-print ito. So, click lang ulit yung 3 dots sa baba at merong option na print activity. So, pwede nating i-print tapos ipadala natin sa bata ang activity. Or pwede rin, pag kunyari nasa classroom na tayo, then pwede nating i-print lang ang mga activities natin at i-distribute sa mga bata para gawin nila as a group or kung ano man yung mga activities ninyo.
And lastly, pwede nating ma-view now ang activities by folder. So, gaya nga nang nasabi ko kanina, di ba, pwede na nating i-organize ang mga activities per folder. So, in the same way, pwede nyo na rin ma-view yung activities by folder. So, gaya nga nito, mag-create pa ako kunyari ng panibagong folder, pwede ako magdagdag ng pamilya. Okay? Para kung mamaya meron akong activity tungkol sa pamilya, then pwede ko na lang itag doon yung mga activities ko. Okay? So, X ko na muna ito. So, meron lang akong reminder para sa inyo po, mga kaguro. So, huwag niyo pong kakalimutan na you need to assign an activity to your class bago ho ninyo ma-access ang mga features na ito. So, halimbawa po, kaya ng ginawa natin kanina. So, halimbawa, gumawa ka ng activity, ito, kailangan po nating i-make sure na naka-assign ito sa klase. Okay? So, kunyari, gagawa tayo ng sample activity ng mabilis lang, ha? So, halimbawa, assign an activity. Okay? Create new. Pagpapakilala. Ipakilala ang sarili. Halimbawa lang po. Okay? Tapos i-save. So, kahit na-save na ninyo, hindi nyo magagamit yung mga features na print, folder, at direct link kung hindi nyo ito i-assign. So, ito po sa upper right, kita nyo assign. So, make sure i-assign nyo po siya. Okay? So, halimbawa, gusto ko siyang i-assign sa Filipino 1 and 2 ko, i-click ko lang. Tapos, i-click nyo, huwag kalimutan i-click sa baba, assign to 2 classes. So, sa gayon, magagamit nyo na po yung mga features na pinag-usapan natin kanina. Okay? So, back to class tayo. Tingnan natin. So, ito na yung pagpapakilala. Okay? So, dito na natin pwedeng i-print ang activity, i-get ang student link, at ilagay dito sa get student link, kunin ang link. Dito naman sa edit folders, pwede nyo siyang ilagay sa folder na i-create ninyo. Okay? Tatag nyo lang siya, i-click nyo lang kung saan nyo siya gustong mapunta. At dito naman sa print activity para sa mga batang walang access sa computer. Okay? So, sana po ay nakatulong ito sa inyo at kung meron po kayong mga tanong at suggestions, i-comment nyo lang po dito sa video. Okay po? Maraming salamat! Paalam!